mahalaga para sa kahit sino mang nagnanais na pumwesto sa isang electoral post ang kanilang imahe. Ang perceived image ng isang kandidato ang siyang tumatatak sa mga botante at malaking bahagi ng imaheng ito ang magluluklok sa kanila sa pwesto. Matagal na natin nakikita ang kahalagahan ng konsepto selling yourself to the public. That's right. Ng mga lahat ng leader. Ang publiko man o pampribado ay binibenta at naibabahagi ng malinaw ang kanilang mga konsepto at ideolohiya sa kanilang target audience. That's right. Kaya naman malaki talaga ang papel ng effective campaign strategies sa tagumpay ng isang kandidato. Ang mga TV, radio at print commercials ay ilan lamang sa mga halimbawa ng strategies na ginagamit ng mga successful politicians. Sino ba naman ang makakalimot sa mga nakaka-LSS na campaign jingles at TV commercials na talaga namang natatandaan pa rin ng mga tao 10 years after its release? Pero kasabay din yan, Pinky, ay ang evolution ng stratehiyang ginagamit sa kampanya. Ang internet, right. Particular na ang social media, ay isa na ring coveted medium dahil sa dami ng mga potential voters na gumagamit ng platform na ito. Ngayong hapon, we'll break down the different strategies on how to launch a successful campaign. Kasama rin dyan ang ilan sa mga election limitations and legalities and how the strategies go around these rules. That's right. Paalala lang din sa ating mga audience na maaari din nilang mapanood ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan via live streaming sa www.ptv.ph. Tumutok lang kayo dito sa aming programa ngayong hapon dahil aming bibigyang linaw at sasagutin ang inyong mga katanungan. Maaari nyo ring bisitahin at i-like ang aming Facebook page sa www.facebook.com/paghahandaptv at magpadala ng mensahe o komento sa paghahandaptv@gmail.com. Twitter at paghahandaptv. Ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan ay pinagsani puwersa ng People's Television, IBC, PBS Radyo ng Bayan 738 kHz, Philippine Information Agency, Philippine News Agency, Manila Bulletin, Air 21, and Informatics Dilma. Pinky, may kasabihan na a man who is prepared has his battle half fought. Kaya naman talagang malaking bahagi ng isang kampanya ang inilalaan ng mga kandidato sa kanilang campaign strategies. Nako Alex, tama ka dyan. At para po mas maintindihan ninyo ang aming topic, ngayong hapon, ito pong isang maikling overview, mga stratehiyang ginagamit sa eleksyon. Panuorin po natin. Stickers, tarpaulin, at sari-saring memorabilia gamit ang print media. Mga patalastas na nagsasaad ng intensyon at plataporma sa pamamagitan ng radyo, telebisyon o internet. Ang mga political ads ang nagpapaangat o nagpapabagsak sa isang kandidato. Naalala mo pa ba nung tanungin ka ng isang politiko kung nakaligo ka na sa dagat ng basura? Ang pagtatanim ng isang tao sa Senado. Ang mga nabanggit ay magagandang halimbawa ng mga political ad campaign na tumatak sa mga isip ng botanteng Pilipino. Malaking bahagi din ng pagiging catchy at paulit-ulit ng mga political ads na ito ay ang recall na dala nito sa isipan ng mga botante. Ang mga political ads na ito ang paraan ng mga kandidato para makilala at maihatid ang kanilang mga plataporma at mensahe sa mga botanteng Pilipino. Ito ang mga elemento na siyang bumubuo at naghuhulma sa pagdama ng bawat tao sa nangangampanya at sa huli ang magdidikta sa tadhana ng bansa. Yan ang kapangyarihan ng political ad campaign. Alex, meron ka ba mga natatandaan na mga unforgettable na political ads? Mga dating eleksyon, may mga bata sa basurahan. Parang naranasan mo na ba? Sa palengke. Yun, di ba? Mga senador na nasa palengke palagi. Correct. At saka yung mga jingles, di ba ginagamit nila yung mga naalala ko pa nung uso yung yung kantang Mr. Suave ba yun? Di ba? Ginamit nila yun. Basta kung ano yung nauusong kanta nung panahon na yun,
they cash in on that eh. The candidates So, tend to cash in on that eh. Ginagamit nila yung jingle. Pag kumapit at natatandaan ng mga botante, malaking bagay yun. Siyempre, kasi for brand recall, That's kumbaga, right. di ba? Ayun. So, gaano kaimportante nga ba ang imahe ng isang kandidato para sa kanyang campaign bid? Sa aming pagbabalik, makakasama natin si Miss Malou Tiquia ng Publicus Asia at George Balagtas ng crisis.com.ph. Dito lang yan sa paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Nahahalata ba ninyo ang mga trademark na itsura ng inyong kandidato? Kulay ng suot ng damit, pagsuot ng salamin sa mata, ang ayos ng buhok, pagsuot ng sombrero o bandana, balabal o scarf, tuwalya o bimpo na nakasabit sa balikat. Ilan lamang ito sa mga gimmick ng kandidato upang mabilis natin silang matandaan at makilala. Welcome back mga kaibigan. Ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan ay hatid sa inyo ng media ng Bayan. Magandang araw rin po sa mga nakikinig sa amin sa DZRB Radio ng Bayan 738 kHz. Ano ba ang winning formula na sinusunod ng isang kandidato? Ang paggamit ba ng mga traditional campaign methods ang tamang paraan ng pangangampanya? Ang tingin mo, Alex? Maswerte tayo, Pinky, ngayong hapon dahil may dalawa tayong ekspertong magpapaliwanag sa atin ng mga ins and outs, pati na rin ang mga do's and don'ts ng pangangampanya. Let's welcome to the show Miss Malou Tiquia, founder and general manager of Publicus Asia. Her book, Campaign Politics, is the first comprehensive book on electoral campaigns in the Philippines and was heralded as a pioneering effort in the science and art of electoral politics. Wow! She is also the first Filipino to graduate from the prestigious School of Political Management of the George Washington University. The George Washington University, Pinky, is considered as the political West Point of the United States. Oh, so, ibig sabihin, di basta-basta ang ating guest, ha? Kasama rin natin si Mr. George Balagtas of Crisis Management Consultancy. He is an accredited public relations professional specializing in corporate social responsibility, crisis management, and political strategy. Okay. Uy, crisis management, very challenging yan. Hindi madaling trabaho yan, Alex. That's right. Okay, so magandang hapon sa inyo. Magandang hapon. Magandang hapon. Oh, yes. Alex. And of course, ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa imaging ng isang kandidato. Okay, first up, how different or how similar is that from, let's say, packaging a product, for instance? Kasi I'm sure Mr. Balagtas is familiar with, marketing a product or packaging a product kasi because your background is on advertising, right? Basically, yes. Okay, so would anybody care to answer that? George. Well, as they say in marketing and in advertising, it's all the same. If you can sell bad soap, you can sell a good candidate. I always say that. But as you practice political communications, it's a little bit more complicated than selling a static product, like a soap or a soft drink. Selling a soap or soft drink is much simpler because over repeated mentions, you can actually make any campaign look good. But in the case of a politician, the politician has to perform the campaign. In other words, the campaign has to be credible for the politician, for it to be accepted and for it to be able to be convertible, to a vote. Hindi ganun kasimple lang yung pagbebenta. Kasi, yun ang natutunan ko. Kumbaga kasi sa isang static product, mahanap mo lang yung unique selling point niya and you work around that, right? Oo, matikman mo na yung produkto, okay na. Tapos na. Pero sa experiential kasi sa produkto eh. Pag uminom ka,
nalasahan mo. Pag bumili ka ng sabon, inamoy mo, maganda. Right. Samantalang ang politiko, hindi mo naman maaamoy, hindi mo matitikman. So, it's beyond experiencing. That's why I agree with what George was saying. Kailangan maging credible yung kampanya. Bago magkaroon ng traction dun sa kandidato, kailangan yung kandidato may mensahe, kailangan credible yung mensahe, authentic. Mahirap pag hindi authentic kasi nakikita ng tao. At saka ang difference sa politika at saka sa produkto, yung politika 90-day campaign lang yan eh. Yung produkto pag maganda, may repeat. Right. Di ba? Magpa-purchase ka, you patronize it. Samantalang yung kandidato, in the 90 days, you have to decide. Maganda bang produkto o hindi? Boboto ba ako o hindi? Pero alam mo, napapansin ko nitong mga nakakaraan parang halos hindi mahalaga sa botante yung ganun yung positioning at saka yung mga issues na iniharap. Parang hindi Kasi kung titingnan mo ngayon yung top 12, puro name recall yun nadinig ko na yan. Ay, sige, top. So ngayon, kung nakikita mo yung research nung 12, yung top 12 na yun, na mukhang medyo yun ang llamado na as of January. Wala namang bago dun no? At kung may bago man, anak pa ni Kwan, ganito. So, it's either luma na, nandyan na, o anak ng dati. So, pangalan lang talaga. Hindi, kasama ba dyan pag yung track record in terms of image building? Lalo na kasama kung yun. pamilya Sana. na Oo, dapat. Sana. Para ka maging sikat dito, gumagastos ka. O kung hindi, gumagawa ka ng kabalbalan. O kung hindi, something na nasa top of media ka. So, ganun lang Kaya medyo nakaka-frustrate. Kaya pumasok na ako sa crisis management Kasi kahit ano positioning mo, kaya alimbawa niya, lahat gusto magiging lingkod ng bayan. Lahat yan nakaposisyon laban sa kurakot at korupsyon. Lahat yan. Pero pag nahalal naman yan, hindi na lingkod bayan yan among bayan na yan Tapos hindi na yung kalaban ng korupsyon, sila na nga ang koruptor So, name recall lang talaga, basta sikat, boboto yan. Okay, I just like to take off from Mr. Balagtas' observation kanina tungkol dun sa top 12, no? Ano po bang sinasabi nyo? Nangangahulugan po ba na namamayagpag pa rin yung popularity at saka dynasties over... Definitely. Okay. Walang kaduda-duda. Kasi kung hindi namamayagpag yan, puposisyon mo yung mga obispo laban sa dynasty. Kasi nakikita nila yung kasamaan, yung talo yung bayan dahil ang dyan puro pamilyado. Ngayon, sabi ng mga kamag-anak, sabi ng mga anak, pamangkin, asawa, lolo, lola, hindi naman porkit kamag-anak walang kaalaman, walang kakayanan. Tama yun. Pero, alam niyo 90 million Pilipinos tayo Imposible sa 70 milyong Pilipino, wala tayong mahanap kundi 20 pamilya. Yan ang talagang napakalaking kabalintunan at talagang hiwaga dito sa Pilipinas na talaga tayo ay very clannish. Kahit yung mga maliliit na tao, susunod yan dun sa malalaking pamilya sa probinsya. Sikat sa amin yan. Yan ay malaking pamilya. Yan ay dati na. So, ganun Sa sinabi ni Mr. Balagtas, Ms. Tiquia, paano kung baguhan kang kandidato? Yun nga Paano na Babanggayin lang? mo lahat itong mga may dynasty na o may name recall. Paano ang magandang approach in terms of image Sa akin kasi ang napakahalaga mensahe Kung bago kang kandidato, kailangan makapture mo yung isip ng taong bayan, yung puso nila dahil sa mensahe mo. Pag sinabi bang mensahe, plataforma kasama? It's one of the. Pero yung mensahe mo, ano ba yung kagat at tagos sa bituka ng mga botante? Yun ang kailangang mahanap nung strategies niya para may maikwekwento ka. Yung sinasabi kasi ni George na kung titingnan mo yung 12, lahat yan, siguro may built-in advantage yung 6 na re-electionist. Pero, nagkaroon rin tayo sa kasaysayan natin na re-electionist midterm na talo. Si Senator Barber, si Senator Jaworski. Right. So, anong nangyari doon? They failed to communicate. Sa daming ginawa, hindi man lang, walang nakaalam. Ano ba record ni Jaworski? Yun yung isang problema sa mga politiko natin na nagko-communicate lang, George, pag kampanya. While they're in office, hindi mo sinasabi, alam mo, ako ang gumawa nito, ako ang nagpanukala nito.
yung kakulangan na yon, pag dinag mo sa midterm, kuminsan may effect sa re-electionist. Right. Yun doon naman sa recall, kaya nagiging yung midterm, sabi nila, madali sa midterm basta may recall. Mahirap kang pumasok sa midterm dahil masikip. Right. Doon ka na lang presidential. Dahil presidential, nakakubli ka, madali kang dalhin. Ang kagandahan lang talaga doon sa midterm, posibleng may mga bago, yung out of the radar screen sa umpisa, pag maganda yung pagtakbo mo ng 90 days, posible eh. Ang problema mo lang talaga, ang kalaban mo yung pondo. Kasi yung mga naandun na, yung mga sinabi nga ni George, may mga pondo yan. Immediately name recall. Okay. Pero kung titingnan natin, again, kung i-equate mo yung top of mind versus value proposition, noong 2004 kasi, ang balota sinusulat. Okay. Kaya top of mind. Pero ngayon, ang pangalan nasa balota na. Right. So ang mga tao ano bang nagawa nito? So value proposition. Hindi na yung pangalan lang ang iniisip. Hindi na ang pangalan kasi Naididikit yan. Naididikit. Pangalan niya, ano nagawa niya? yan. Ano kanyang pinaninindigan? Oo. Yun ba yung sinasabi mensahe, napaka-importante? Oo, Yung mensahe napaka-importante. na yan, yung pag nasa political, dyan may mga one-liner, yung mga slogans Slogan. nila. Branding. Kung minsan yung Example of mensahe na naging epektibo sa election. ang pinaka maganda siguro yung era para sa mahirap. Nagsimula yan era para sa masa. Jeepney era. Jeepney era. Yung masa hindi emotional. Pero pag ginawa mong era para sa mahirap, nagiging emotive. Tama. 'Di ba? Kasi yung masa neutral. May relasyon. At saka parang we have this thing for hero worship. Di ba? Yes, yes. Kultura Oo, natin. oo. And, okay, kasi Teka muna, baka ma-electioneering tayo pa Kay sa Erap? Manila. and what about yung kay Mar Rojas na Mr. Palengke? Oo. Di ba? It resonated. Yung Mr. Palengke is an example of a tagline. Pero ang kanyang platform noon, if I remember correctly, was ang merkado, ang barometro ng ekonomiya nasa merkado, parang ganon. Meron ako sisingit dyan dahil medyo na-involve ako dyan ng konti. Sa tingin ko, yung kampanya maganda. Yung mga gumawa niya, mga kaibigan din naman natin, di ba? Ang ganda ng positioning, at saka nung simula, siya talaga yun. Pinangatawanan niya. Okay. Malaki yung pagkatalo niya down eh. Kasi, ang mga tao dito, ang butante natin, yung malupit yan sa bumabagsak eh. Okay. Ano yan eh, may sumasakay yan sa bandwagon ng pataas eh. Okay. Iiwanan ka niyan doon sa pababa eh. Okay, number one. Tapos ang nakatapat niya, marunong sa politika, marunong sa makinarya, habang nagkakagulo pa sila doon sa pagbaba, umaangat naman yung kalaban. So, medyo magandang kampanya, mali yung kanyang organisasyon at execution at timing. Siguro in relation to that, no, maganda yung kampanya ng 2004, pero kailangan rin dalhin mo yung mensahe. Pag nasa posisyon ka. Right. Mahirap yung bibitawan mo yung mensahe, Of tapos you course. have to reinvent again. Kumbaga walk the talk. Oo, di ba? In the middle of the campaign, you mean? No. After the campaign, nanalo ka na, nakaposisyon ka na, you Dapat have to pangatawanan deliver na what you promised, di ba? Exactly. And really perform according to what you campaigned for. Sa tingin ko, ang naging problema no, traction, dahil nung 6 na taon, nag-iba. Kaya they had to reinvent another ad for him na hindi na kumagat. It doesn't work. Mahirap yung We're ganun. talking about, Rojas? Rojas here. Oo, yung from Mr. Palenka to Mr. Padjak. Kasi hindi nagtugma na eh. Parang hindi na nag-create Nire-invent ng- na ng gusto na wala namang relasyon eh. Parang, would you say that it's somehow lost its novelty? Yes. To a certain Well, I extent? think ang pinaka-importante doon, hindi bagay sa kanya yun. Mas Mr. bagay, Padjak. mas bumagay pa yung Mr. Palengke sa kanya. Oo, ito mo, yung story nga ni Manny Villar, nagaganda. Pero na-overdo niya yun eh. Na-overdo niya yung lumalango yung mga bata sa kung ano, yung... Kumbaga, medyo sumobra, ginamit pa niya yung nanay niya. Over the bakod na yun. hindi na maibenta. Hindi na Over the bakod mapaniwalaan. na yun eh. Kumbaga sa kampanya namin eh, nabenta mo na, binabenta mo pa eh. Oversell. Kumagat na. Oo, tama na. You're right. Bakit mo pa Tama, oo. kinapalan ng gusto. Yung crisis na doon.
yon. Okay. Kasi ay ang hirap awatin pagka gano'n Alam mo, karamihan ng mga politiko, pagka tumatakbo na kampanya, ang hirap mo na sila pagsabihan ng kung ano kasi pumapasok din sa ego ng mga kandidato na sikat na sila Hindi yan nakikinig sa advisor, tingin nila, mingi ka lang ng dagdag budget Ganun Unfortunately, because we have not reached that level of professionalism, yung client to coach, client to counsel, right? Wala nun most clients hire a counselor or a coach or an advisor because they need advice. Right. But once you are on board, they'll tell you what they want to hear. Come on, guys. Pagka nagbigay si Malou ng resource na hindi na gusto ng kandidato, away na yan. Hindi naman totoo yan Sabi ni Malou, teka muna, random research ito. Right. Wala akong pakialam. Gusto ko ito, ganito. Okay. Away na. Na-excite tuloy ako sa usapan natin. Pagpapatuloy natin yan after this break. Magbabalik po ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Huwag po kayong aalis. Hindi lamang sa kanilang mga plataporma at advokasya abala ang mga politiko. Mahalaga rin ang kanilang imaheng ipinakikita sa publiko. Ayon sa mga eksperto, malaking porsyento sa pagkapanalo ng isang kandidato ang nakasalalay sa imaheng pinakikita nito sa publiko. Ito ang trabaho ni Robert Yalong, isang image consultant. Noong simulan niya ang kanyang sariling tailoring service, may ilang politiko na rin ang lumapit sa kanya. I started working with them as early as 2003. Some of them are congressmen. Some of them are senators already right now. And some are ex-politicians and returned to private life already. Mahalaga sa prosesong ginagawa ng isang image consultant ang pagkakaroon ng malinaw na ideya sa mga adhikain at plataporma ng kanyang potential client. Ito ang rason kaya lagi siyang nagre-request ng personal meeting sa lahat ng kanyang mga politikong kliyente. Yung face-to-face kasi, kaya ako talaga nire-request yun kasi image consultant like me, hindi lang kasi mahalaga sa akin yung alam ko yung physical look ng kliyente. Of course, it's very important, but that's not the only factor I consider. The reason why I request for a personal meeting because I want to know more about the client too, about his your vision, yung mission, yung agenda, yung plataforma, because having a knowledge of the client from the client himself would be able to help me build a wardrobe that would not just represent his physical look, but at the same time his personality also. Importante rin sa mga image consultants ang pagkakaroon ng mabusising mata para sa mga detalye. Ang isang maliit na aberya gaya ng lukot na damit ay maaaring makasira sa imahe ng isang kandidato. Ang importante kasi sa image building, detalye. Hindi kasi importanteng mahal yung damit o mura yung damit. Ang importante, kailangan makita talaga ng mga nanonood na yung damit na yun is angkop talaga sa sinasabi niya. So it's really very important that a person who in my line of business has an eye for details. Para kasi yung maliliit na detalyeng yun ang mag-give away sa'yo kapag nagkamali ka Doon na malalaman na, ano lang yan sinuot lang yan. So, I'm very, very keen to that. Specific, for example, if yung ang kliyente ko is, for example, eyeing for good governance o matuwid na pamamahala, hindi mo siya pwedeng suotan ng kahit t-shirt lang yan o kahit polo lang yan, hindi mo pwedeng suotan ng damit na hindi planchado or lousy ang fit or kulang sa botones. Kasi isipin na kung sa sarili mo pa lang nga medyo pabaya ka na, and how can you actually, di ba, tell me na kaya mo kong panagutan? So, yung mga simpleng natanggal yung botones or lukot yung pagkakaplancha or lousy yung fitting, nga sometimes this will give away your personality So, ganoon. That's a specific detail na kinakailangan yung isang image builder like me has an eye for it. Normally, kapag nagkapag-interview na kami, alam ko na yung gusto ng kliyente, I come up with a storybook kasi, for example, campaign period, aalamin ko kung saan ba siya pupunta. Like, kung pupunta siya sa isang
gathering of businessmen, syempre magbibigay ako ng mga damit na aangkop dun sa kung sino yung audience niya. Dapat ring tandaan na hindi dapat baguhin ng todo ang imahe ng isang kandidato. Ang ilang minor changes sa pananamit nito ay maaring magresulta sa kanyang enhanced public perception. The difficulty kasi sometimes may mga politicians na talagang mukhang konyo pero ang target masa. As much as possible, ayoko siyang dayain. Yung parang tipo, parang 360 degrees. Yung mukha naman talagang upscale, pero ang suot, gusgusi, it won't work. Ang importante lang is we try to tone down the dressing. For example, kung talagang bagay sa kanya yung mga Amerikana, yung mga suits, we try to advise na pwede bang mag-short na lang muna. Pero yung short, kinakailangan talagang well-tailored pa rin and well-executed pa rin because otherwise, it won't work. Makikita nila parang pinipilit lang. The voters will appreciate na itong tao na to, na kaya naman magdamit ng mamahaling suit, sumusubok magsuot ng polo or barong just for them, ma-appreciate na yun ng voters. Alam kong maling sabihin na don't judge the book by its cover, but it's very true for Filipinos. How you dress up, how you present externally is already 50% of the battle. If you made a mistake, then you lose half the battle already. Kaya gano'n ka ba katalino, gano'n ka ba kagaling magsalita, we're very image conscious. Ang tao bago makinig sa'yo, titignan mo na yung mukha mo, yung suot mo. It's kind of mababaw at this point of time, but it's really true. And let's face it, we need voters to vote for us. So it's very, very important. Welcome back mga kaibigan. Ng paghahanda para sa Hatol ng Bayan ay hatid sa inyo ng Media ng Bayan. Magandang araw rin po sa mga nakikinig sa amin sa DZRB Radio ng Bayan 738 kHz. Okay, so ipagpatuloy natin yung kwentuhan natin kanina, no? Nabanggit ninyo na these are exciting times kasi we have a new breed of voters now. Can you elaborate on that? Well, let me just say na nung isang gabi, ako ay naging panauhin ng isang grupo. Nung una, akala ko kaunti, no? Dahil nakita ko siguro kulang-kulang 50 lang at saka nasa isang restaurant lang sila na hindi ko masasabihin para hindi ma-promote. Maya-maya dami-dami na standing room. At ito yung mga bata na kapag tataka kasi hindi ito mga yung usual mong batang bayaran. Hindi yung mga tigakabit ng poster. Ano bata as in 30-something? Bata ito, pagitan ng 18 hanggang 30. Aba, oo, youth na. Sige, sabihin ko na rin yung kanilang pangalan. No? Tawag nila sa sarili nila Yapis. Yapis, yes. For a United Philippines. Wow, nice. And nung magsalita yung convener, isang convener group sila, kagaganda at kagagwapo mga bata. Ang gagaling magsalita. Sabi ko, saan nanggaling ito mga ito? Very articulate, very, very clear ang kanilang thinking, very strategic ang kanilang sense. Terrific. You will hear words like, the focus of our campaign will be single-minded on this particular issue. At ang kanilang issues is wonderful. Does the candidate possess moral values? Does he bring to his candidacy an enhancement of the human values of society? Ganun. Wow, sabi ko, excuse me, ba't ganun kayo magsalita? No? Tapos yun, tinanong lang ako, paano namin, so how will we communicate this to our brothers in the DE? Sabi ko, I don't wanna keep giving trade secrets. No? Pero sabi ko sa kanila, stop the voters into CDE and clustering them into 18 to 30s. Make up your mind. What do you want to talk to? Okay, I want to talk to a 22-year-old na nakatira sa isang barong-barong na nagre-renta pa lang. Yan ang aking kakausapin. Maganda. Bakit? Dahil 60% ng botante, ganyan ang kamukha niyan eh. So, i-focus mo na yan. Kuya, ito gagawin ko para sa'yo. Anyway,
these people were so articulate and they have a single-minded focus. Yan ang sasabihin ko sa inyo. Watch for it. Because they will explode on the scene within the next 2 to 3 weeks with a giant march throughout the streets of Manila. Malou, regarding this 22-year-old, as sinabi ni Mr. Balagtas, yung sinasabing DNE, when you make an image or a marketing strategy for your candidate, yung bang target audience? Oo, dapat klarado yung target audience mo. Kasi unlike several years ago where probably you'll have one image for everyone, yung parang shotgun approach. Ngayon, targeted na kasi yung ibang tao gusto sasabihin mo sa mahihirap, ano sasabihin mo sa kabataan, ano sasabihin mo sa senior citizens. So to a certain degree, meron kang mensahe sa kanila. Under the general rubric ng iyong kampanya, kung era para sa mahirap, yun. Pero meron kang targeted. Pero for the to get more votes, should you target a 22-year-old who lives in the barong-barong? The reality is class DE, they're big. That's like 70%. While your 18 to 35 is 60%. So that's the bulk of the voters. In a situation where you want change, you want to tap the youth. Kasi they're the new blood to politics. They promote idealism. That's right. Unlike yung mga datihan na they will just probably vote on name recall. Ito mga kabataan, sususugan ko lang yung sinabi ni George, there's even a group where they're putting together names from one party, and the alternatives. They want to promote, meron silang common denominators na hinahanap na qualities. Right. So, sa tingin ko yung nag-decide na, tatakbo ako dahil name recall ang midterm eh. Ganun, sa aming mga political strategies, parating sinasabi sa atin, ang midterm, name recall yan, sige, pwede ito. Pero ito ngayon, sa tingin ko yung dynamics mag-iiba. Right. Mag-iiba rin yung dynamics dahil ang nakikita natin sa Senado, nagpupukulan sila ng putik. Nagpupukulan sila ng putik dahil sa pera ng bayan. So, yung mga ganon, nakikita nila, ito pa rin ba yung Senado natin sa 2013? Right. So, I think there'd be there will be various groups that will be marshalling their support in order to create probably what we call a people's choice. Iba-iba. Mahirap mo silang pagsamasamahin dahil hindi mag-agree kung ano yung common denominator. Yes. Kaya doon sa grupong nakausap ko na gusto magtayo ng people's choice, sabi ko, go ahead. Mas maganda yung tumakbo kayo on your own. Right. Kasi yan talagang authentic, talagang grassroots, kaysa papasok political strategies at sasabihin, dinako-opt namin kayo. Sabi ko, go ahead. Kasi maganda yan dahil kayo yung hulusgo eh. Tama. Oo, decision nila yun talaga. Decision nila yun. No one influencing them. Oo. Ang importante lang huwag mong kalimutan yung DE. That's right. Kasi, educated voters, yung educated voters na andyan eh. Pero ang educated voters, pwede rin silang umalis. Samantalang yung DE, yun talaga yung namamalagi dito sa Pilipinas. They earn their labor, their sweat, and their tears in this country. So if you, let's say, you create a political ad for a senator, if you decide anong target audience, what would it be? So What would it be like? Anong target audience? One political ad, spending a lot of money there. You have to decide whether you DE or also what is the most practical. If I am a new candidate, I will use youth. Para sa kabataan. Kasi idealist. Idealist. You can connect. Oo, tama. Diba? If you're a re-electionist, balik Senado or what, then you politics of the stomach. May pagkain ka ba? May trabaho ka ba? Edukasyon. So, these are issues that are carried because day in, day out, yun yung mga problema ng hinaharap ng ating taong bayan. Pero, pwede rin ba na, kunyari, let's say, yung isang kandidato would want to, broaden his base, kumbaga, at he wants to target all. Mahirap yun. Hindi ba siya pwedeng... That's the worst way to run your campaign. Okay. Because you'll just be wasting your money. Pagka tinarget mo all, I will tell you already, fearless forecast, you're throwing away 40 to 50% of your budget.
So you really have to zero in on one Kasi particular sa target kampanya, market. sa kampanya talaga, sapulin mo, kasi nobody has all the money in the world. Okay? I can afford anything. Bihira yung mga, meron din. Pero they have more money than brains. So, I will not mention that, no? Pero tingnan mo, natalo pa nga. Dami ng pera, natalo pa. Ang the best campaign, whether you're selling a product or you're selling a politician, sabi nga sa politics, di ba? You focus on the vote. You focus on the high delivery segments. For example, may kasabihan sa politika, Dagupan to Lucena Corridor. Paano yung mga, Mountain Peninsula, Chuba-Chuba? Kalimutan mo na muna yan. Baka kakuha ka dyan by attrition. Pero ang focus ng budget mo, na effort mo, Dagupan, Lucena. O paano Cebu? Sasama mo ang Cebu at Davao. Dagupan, Lucena, Cebu, Davao. Naandyan lahat ng botante. Naandyan lahat ng botante. Diyan ka mamangka, diyan ka mangisda. Okay? Kasi diyan, more or less, ang total population niyan is about 65 million. Kalaki-laki ng ano yan doon. Huwag ka na makialam doon sa iba. Katapos, doon ka nga sa DNE. Bakit? Dahil yan na, 70% ng botante. Ilan lang naman ang kailangan mong boto para manalo bilang senador? 13 milyon. Ay, paano kung kilalang-kilala kang mayaman? Paano mo may bebenta ang sarili mo sa DNE? Hindi tulad ni Erap, image pa lang, nakakabit na sa masa eh. Tsaka, is budget everything? Bigyan kita na magandang nakatutok sa DNE pero mayaman na mayaman. Cynthia Villan. Okay. O lahat ng kampanya niya nakatutok sa mahirap, walang pera, walang trabaho. Hanap ang buhay kung may hanap buhay. Di ba? Swak. 3 points. Pero ilan na makakaganon? Yung madaming pera, bumubuhos na talaga yun. Nakakainis ang dami ng pera nun. Pero, kutsa yung kampanya niya sa pulpa. So, marami ng pera, magaling pa. Nakatuto. Sino man ang gumagawa nun? Unfortunately, hindi ako. Pero, tama yung kampanya at maraming pera. Oh. Di ba? Okay. Going back to, to the subject of imaging, Malou, is 90 days enough to build an image for a candidate? Is that enough, or what steps do you take when it comes to packaging a candidate? Well, 90 days is enough. For someone who is new, mahirap lang talaga yung talagang totally zero, tapos going in. Mahirap yan. Kailangan ka mag-pre-campaign. Okay. Pre-campaigning. Well, ideally, 18 months. Kung hindi ka talaga kilala. 18 months prior to the 90 days? Yes. Wow. Kasi kailangan kang, una is to match the name with the face. Yun yung una namin problema eh. Pag may pumuntang kliyente, kilala ka ba? O sige nga, subukan natin. Tataas namin yung litrato, walang pangalan. Kilala mo ba ito? Pag nagsabi, hindi ho. Kahit isa, kahit i-probe mo ng i-probe, hindi ho. May problema ka nun. So, ang una mong problema doon, awareness. Right. So, kailangan yung awareness mo munang aayusin. Correct. Kasi hindi ka naman, wala kang, people will not trust you because they do not know you. So, you have to be known first. Tama. So, especially the face and the name. 18 months. 18 going around. Campaign build. Okay. You have to build. You cannot just come on the scene, hindi wala nakakakilala siyo. Mas masama pa, wala ka pang pera. Alam mo, problema nitong ating pamamaraan ng eleksyon. Una muna, napakaikli ng panahon. 90 days. Pangalawa, siyempre, magagaling ng ating comedy, matatalinong tao yan Binawasan nila yung pwedeng exposure. Ng panahon, bawas ang exposure, ano ibig sabihin niyan? Pinapaboran nila yung incumbent. Kasi yung incumbent, ilang taon na nakalaan dyan, nakababad ang mukha niya, nakababad ang pangalan niyan. Anong pag-asa mo, pumapasok ka pa lang. Tapos, ang pwede mo pang ilabas, gagawin na lang talaga. Sabi, hindi, level playing field. Hindi level yun. Ang level lang dun, yung number of commercials para walang bumubuhos ng pera. Bago magkampanya, bumubuhos na ng pera. Ano ba naman ang pantay sa labanan na yun? Okay, kami sa advertising noon, meron kami rule of thumb, 13-week build, 13-week decay. Right. You build 13 weeks and it takes 13 weeks to decay. Maganda yon kung meron kang struts, may support ka yun. Sabihin, sabi nga naman, papasok ka, 90 days is 13 weeks. Okay?
Papasok ka, na-build mo ng ganyan. Wala namang pinanggalingan yun. So, walang sustainability, walang buhay yun. Bagsak din yun. Paano babagsak yun? Dahil popular na popular ka. Pagdating ng eleksyon, yung kalaban mong politiko, ang daming warlord, ang daming nagdidistribute ng balota, namimigay ng tig 100 o tig 200 sa bago pumasok sa presinto. Talo ka na. Are you talking about machinery? Yeah. Ano yung sinasabi mo parang suporta sa ilalim? Apart from mensahe, organization is the other ingredient that makes a successful campaign. Without the organization, you cannot convert. There are politicians who believe, at kilala namin ni George, na air war lang. Talagang air war lang. Radio, interview, blah, blah. Pero, you cannot convert once you go to the ground. Hindi ka kilala ng tao. Marami na nanalo na independent. Na Hindi sa national. National. Local siguro. Local. Oo. Kiko ran for independent la. No, but he had... Asawa namang siya rin ko dito. Kaya ka ba naman? So special case. Sige, mag-asawa ka nga ng another Sharon Cuneta. Di panalo ka na. Iba Sirap nga di ba, Sirap? Hindi manalo Hindi Vilma At saka Mrs. Vilma Santos. Mrs. Vilma Santos ka. Kayang nickname, Kahit ano pa sabihin mo dyan. That's the reality. Talagang ganun Kaya kung gusto mo manalo ng ganyan, either mag-artista ka o magsawa ka ng artistang, lalo maganda. malaking advantage ang celebrity. Kasi may awareness Siyempre, na. kasi awareness Madaling At saka maganda. ikli nga ng naglalaroan Ay, 90 days, ano magawa mo sa 90 days? Makakalimutan nyo nga na naupo kami dito ni Malou in 90 days Sa mga local elections pa, kailangan ba ng mga strategies din? Oo naman. Like mayors, running for mayor, o sa senatorial lang sa national? Hindi, kailangan rin yun. Kasi ang problema mo kasi sa mayor, hindi ka talaga pwede mag-deviate. Kapitbahay mo si mayor, nakatira din si mayor sa komunidad mo. Pero to a certain degree, ang kailangan mong turuan sa kanila, yung konsepto ng baluarte, yung saan mo kukunin yung mga boto. Kasi sa kanila, ang feeling nila, makapag-perform, well, if you use a Jesse Robredo example, pag-perform ka very well, that can be your campaign. Okay. Pero if you're not a performing mayor, then you will have an issue in the 45-day campaign period. Lalo na pag nagsabi ka, ito yung aking track record, pag chinek, puros white elephant naman lahat yun. So, kailangan na ng strategy sa local. Okay. Bumalik tayo dun sa issue na, yung kunyari, if, yung Mr. Sharon Cuneta and Mr. Vilma Santos, paano yung kaso ni Marojas, di ba? He had, with all due respect to Corina Sanchez, di ba? With all due respect to Corina Sanchez, kaibigan ko rin naman yun. Pero, yun nga, he had Corina and yet, he fell short of winning. So, how do you explain that? Pero bago niyo sagutin yan, magbabalik ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Wag po kayong alis. Ang laging mensahe ng kandidato sa masa ay, kaisa ko sa inyo, at bilang strategiya, makikita natin silang may litratong ganito. Umaakbay o umaalalay sa mga nakatatanda at mahihirap. Nagbubuhat ng maliliit na bata o sanggol. Naglalakad sa baha, putikan o dalampasigan. Sumasali sa mga relihiyosong prosesyon. Nagpapamudmud ng relief goods. Layunin nito na ipakita sa atin na ang kandidato ay kaysa natin maaasahan, mapatiwalaan. Okay, mga kaibigan, we're back. And of course, we'll pick up from where we left off. I posed a question about si Marojas, not winning despite the fact na married siya to a celebrity. So, how do you explain that, Mr. Balagtas? During the break, you warned me to be polite. So I better be polite and safe. Actually, kung titignan niya, look at Sharon Cuneta. Okay. Diba? Nice, beautiful image, mega star, ganon. No quarrel with Sharon Cuneta, no controversy.
You look at Vilma, wow, performing, governor, ganda-ganda, di ba, talented, etc. No controversy. Unfortunately, in the case of Madam Corina, whom I admire as a broadcaster, she was involved in several controversies. And even the engagement and eventual marriage was in fact nakabalot sa kontrobersya mismo sa pamilya ni Senator. Hindi dapat yun umabot sa media. Kaso pinagpiestahan ng media. Kaya noon siya'y tumatakbo, nakasira sa kanya yung pinagpiestahan ng media, yung kanyang naging relasyon. So, sabi nga ng lolo ko, kung tatakbo ka huwag kang tatakbo na may pasang-pasang kang pabigat. Dapat, when you run, don't ever run against a negative constituency. In that case, merong building negative public image of that event. So, hindi nakatulong, nakabigat. Diba? Hindi nakadagdag, nakabawas. Well, I guess it's tantamount to saying na importante rin yung timing. Kumbaga, yung circumstances surrounding. Timing is everything. Yes, that's right. Timing is everything. Nakita mo yung Noynoy? Wala talaga sa radar yun, di ba? Tayo tumatakbo ng general opposition. Nandun lang siya sa number 6, number 7. Pagka nagrarally tayo, nandun lang siya sa likudan. Hindi mo makausap. Pok, namatay yung nanay. Run away. Di ba? Ganun talaga. That was timing. Diniktahan sa atin ng mataas. Wala tayong magagawa. How many times does that repeat? Hindi mo lang pwedeng utusan yung nando sa taas. Bigyan mo ako magandang timing, patay mo yung sinong kamag-ala ko. Hindi pwedeng gano'n, di ba? Okay, so before we move on to our we have some reactions and questions from our viewers here, no? Starting off with Alan of Laguna, mukhang may pag-asa pang magbago ang mentality ng pagboto sa national, pero sa local mukhang di na mawawala ang dynasty at power politics. Do you agree or disagree? Oh, I agree with that. And we have a sizable number of unopposed candidates. Bihira lang yung mangyari na may unopposed ka. Ang teorya kasi ng politika, ng demokrasya, dapat may choice ang botante. Of course. May alternatives, may options. Pag ikaw ay unopposed, either naayos yung problema o dahil napakalakas mo, wala nang gustong lumaban. Ergo, ang botante, wala nang mapapagpilian kahit na hindi maganda yung iyong governance dahil ikaw ay unopposed, napipilitan tuloy sila na doon na lang. Nahihirap yung unopposed. Pagka unopposed ka, hindi ka pa nasisigarilyo Wala pang opposed. Ito naman po ay galing kay Ramil of Quezon City. Nalo ang isang kandidatong walang makinarya at pondo. Posible ba? Bakit pa siya tatakbo? No, ibig sabihin, kung kunyari, let's say he will just bank on his, his desire to serve the country. And his, I have a friend who is your friend also, who's also a friend. I just met with him yesterday. And he worked with me for a long time. I like him. He's very articulate, very intelligent. Medyo pagkagwapo kaya lang medyo matanda at nakakalbo. Excuse me. Then he talked to me, said, George, gusto kong manalo Sabi ko, bakit? Ano karapatan mo? Kasi gusto kong maglingkod. Pare, anong makinari mo? Wala nga Kilala ka ba dito sa atin? Hindi nga May pera ka ba? Wala nga Boss, alam mo, may mag-artista, hindi ka pwede. So, ba't hindi mo pagpatuloy na lang yung ginagawa mo? Huwag ka na makialam sa politika. Dahil yung kalaban niya, ang tagal sa politika, dyan na tinubuan ng uban, dami-daming pera, laki ng makinarya, kilalang kilala. Paano tayo lalaban yan? O pwede siya magsimula sa mababang posisyon muna. right. Baka local position muna. Hindi naman. Kasi ano naman magagawa niyo sa local position? Pwede bang magbarangay captain yan? Ako nga, gusto ko magbarangay captain last time. Maniwala ka? Nung kumalat ka agad, isang araw pa lang kinakalat, 100 tao kagad nasa bahay ko, humihingi ng pambinyan, pamburol, panlibe. Hindi ka pa man nananalo. Hindi pa ako kandidato Pero yung Pinky, yung tanong na yun, bakit po pwede yun kung celebrity yung tumatakbo?
Kasi walang makinarya. Yung pondo at makinarya, yung pondo darating. Oh. Yung makinarya, kung sasalihan yung partido, may makinarya yung partido. Again, I will debunk that. There is no political party in this country na may makinarya na binibuild mo every year. Ang political party sa atin, nagkakaroon lamang ng laman pag-eleksyon. Wala na ang political party, puro coalition. Ano ba party? Well, that's another proof na Every election, talagang wala naman talaga. wala talagang makinarya na masasabi mong Ito lang partida, partida sige. Huwag kayong magagalit, mga ginuot ginang. Yung top 12, wala ni isang LP dun Oh. Anong ibig sabihin nun? Hindi kinikilala partido dito ngayon. Bakit? Kaya gawin din nila dahil sinira nila yes. Kailan niyan babalik? Di i-build up ulit ang partido. Ganun lang talaga. Kaya magagalit. Pero yung totoo. Ganun po ba madalas mangyari na yung kandidato talagang ina-assert yung gusto nila Madalas on you? Yes. Oo. You really have to, either they're testing you, second, or they're really hard-headed na gusto nila ganon. Kaya, kailangan very clear sa umpisa kung sino yung kliyente at sino yung... Dapat antimano pa lang maliwanag na yun. Ano papel mo? But that is part of the game. I mean, yung input nila, napaka-importante. Yes, but to a certain degree, yung input nila parang parang fast forward ka agad. Ito, alam din ni Malou, ito ba hindi man nananahimik ako, hinanap ako nitong isang politician. Hinanap ako, nakiusap pa kung kilala ba niyo yun, George Balagtas. Tapos kinausap ako, diniller ako. Ano bang pwede mo doon? Eto gagawin ko, organize ko yung media bureau, kukunin ko lang ng mga media. Ako mag-ano ng research, mag-uusap kami dito, ang kampanya ng buong partido, ako gagawa, bibigyan ko kayo ng positioning, etc. etc. Ano nangyari sa akin? Tapos na, binigyan natin ng kampanya, pinasok ko mga creative director, lahat ng mga media, ando na, nagtayo kami ng war room, media war room, ano nangyari? Binigyan ako ng official sa sulok, tapos doon na lang ako, hindi na ako pinalabas. Nakakulong na kayo doon. Tsaka talagang, the reason why, kasi alam mo, Pinky, merong advantahe pag kumuha ka ng George Balagtas. Okay. Yung word of mouth pa lang, si George Balagtas nandun. Di ba? It adds to yung seryoso ito. Yes, that's right. Pero kung ilalagay mo naman sa isang lugar, Sa sulok. diba, mahirap rin yun kasi sandali lang, veterano yan. Oo nga. That's why yung mga kliyente na they get veterans, you should know what you're getting. Of course. And we add credibility to your campaign because we've run campaigns and we've weathered the storm. That's right. Ngayon, kung kumuha ka ng isang pinabili lang ng suka, that's another point. Diba? Yung mga karamihan tumatawag ngayon, kumukuha ng mga political strategies tulad nyo? May iba silang mga kinukuha. Yung ibang natuto na, sila na yung nagiging campaign manager nila. Mahirap yun kasi ang kandidatong campaign manager pa rin ng sarili niya o ng iba, mahirap kang maghusga sa sarili mo kasi wala kang benefit ng third eye na or outsider na magsasabi sa'yo, uy, sandali lang, pangansata ang suot mo. Okay. Yung ganun. Mahirap yung ganun. Pero marami ngayong ganyan ang nangyari. Okay. Alright. Sa pagbabalik natin, because we'll be pausing for a break. Babalik ulit tayo? Of course. Sa pagbabalik po natin, pag-usapan naman natin yung importansya ng air war and ground war and of course, social media. Okay? So, tuloy-tuloy lang po ang mainit na talakayan sa pagbabalik ng paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Wag po kayong halos. Natatandaan ba ninyo ang mga katagang ito ng mga kandidato noong 2010? Kung walang korap, walang sipag at tiyaga, galing at talino. Sino pa? Di ako, The Transformers. Welcome back mga kaibigan. And of course, we're still with our guests, Malou, Tiquia, and Mr. George Balagtas. Okay, meron tawag na air war and ground war sa political strategizing. How important is that and saan siya mas effective
yung air war tsaka ground war? Sa national or local? Yung air war, ground war, importante yun sa national. Okay. Dahil archipelago tayo, mahirap ikutin ng isang kandidatong nasyonal, kaya nag-a-avail ng air. Dapat lamang tama yung kombinasyon mo ng air at ground. Okay. Kasi katulad ng sinabi ko kanina, kung air ka lang at sumama ka sa rally, hindi ka nakikilala. Okay. Kailangan may ground ka para yung na-provide, ang air kasi provides cover in areas where you've never been. Right. But it also enhances your ground in areas, yung tinatawag naming harvest areas. Okay? Sa local, to a certain degree, katulad nga sabi ni George, dahil mano-mano, hindi masyado yung air. Not unless you are in highly urbanized city, Tama. na ang pinupuyukan mo lang yung center, yung rural, hindi na pupuntahan. So gagamit ka ng siguro a little bit of air. Benefit of our viewers, no? Ang air war po na tinatawag ay yung paggamit ng media, di ba? Media. Conventional media. Yes, conventional media like TV, radio, and of course print. Yon. Pumunta naman tayo sa social media, no? Yung social networking sites like Facebook, Twitter, MySpace, whatever. How important is that now for the candidate? Importante siya dahil it gives the candidate a direct tool to young voters and young professionals. Importante siya dahil libre, it's cheap, but the uniqueness of social media is the viral. Mas maraming nare-reach pag linike, pag pinas, compared sa yung TV. Kasi yung TV, pag too much bombardment, mag-tune out yung kandidat, yung botante. May turn off factor. May turn off factor. Samantalang sa social media, kasi ikaw magla-like, ikaw ang mag-share, di ba? So, individual, kung nakuha mo yung botante, madaling mag-like, mag-share. So, pwedeng yung individual mag-create ng semi-campaign mo, maliliit na kampanya na ang laki ng nararating mo. The other good thing of social media is that when you talk of social media and you team it up with smartphones, with cell phones, do you know, Pinky, that there is 98 million cell users? The cell phone is the democratic medium we have right now. Okay. 100% penetration. Even the farmer, even yung nagwawali sa kalye, meron nun. Oo nga naman. So kung very creative ka, you can put together an ad or even share the jingle. Malaking bagay yun kasi yun yung pinpoint. So, sinasabi mo ba malakas ang impact ng social media sa turnout ng elections na to? I think Let me add something. Let me just, kasi qualifiers palaging, ang akin tinitignan palagi is up and down side, no? Gusto ko rin dagdag doon sa ground war para nakaligtaan natin pag-usapan yung mga leader, yung mga troops, mga tropa. Kailangan mo akong tropa na marunong humatak ng boto. Okay. Yung nakikita nila, nadidinig nila, kailangan nilang ariin atin ito. Ito ang ating bata. Yun ang malaking elemento ng ground war. Kailangan mo mapanalo yun. Dahil Mga local leaders. yun ang magbibigay ng boto mo. At the voting day, sila magdadala. yan ang magdadala ng botante. Okay, so one. Two, sa social media, sabi nga kanina, yung anak ko, ang galing pala sa social media, sa Amerika, ginawa na ko ng napakagandang website, no? So, as a result of that, I became very, very interested. So, now, lately, pinapanood ko ngayon, yung Facebook, Twitter, ganyan. Ito si Malou, number 1 to sa Twitter, Ang dami ko mag-tweet ito, bulto-bulto, Ako nakikita ko yan sa newsfeed. Ay, galing, Twitter, tsaka, nasa LinkedIn ka ba? Nasa LinkedIn. Ngayon, lately na nandun ako. Ito yung problema ko, number 1. Ang problema ko sa social media, hindi pa tested ang conversion rate. Kasi ang dami nandun it's a free market Right. It is still undistinguished. Tapos, wari, pag nag-Facebook ka, chances ang tinatamaan mo, yun ding ka-friend mo. Ka-friend mo, ipapasa, kuwari, kung like o share, no? Tsaka ka nagwa-viral, no? Na pwede kang hindi i-share, pwede kang hindi i-like. Okay. Pagkatapos, ito yung masakit.
ang daming hacker at ang daming nambabastos dyan. Okay. Diyan maraming tinamaang politiko. Tinira ng tinira. May right to reply, Oo, yun yung mga anti-against everybody. Walang ginagalang yan. Hindi ko alam kung anong klaseng uring mga tao yun. Hindi ko alam ang mga pagkatao naman because they're mean. They have nothing right ever happens. They're against the president, they're against the church, they're against everybody. Negative. So, Yun ang tunay na epal. ang destructive element dyan, ang laki. And just as pwede kang mag-viral, pwede din mag-viral yung mga bastos eh. Kaya ang laking labanan yan yung anti-hacking law at saka yung mga anti-libel on the social. Ang laking labanan, hindi ibibigay yan na turf ng mga hackers, mga mambabastos. No? So, that is my caveat. Conversion at saka susceptibility to unwarranted attacks. You know? We cannot do anything about it. You know? Pero talagang I agree with Malou. It is an emerging medium. Now, because sa dami ng gumagamit, the time has come na pagalingan din ng pagaling ng posting mo, pagandahan ng website mo. Your website now is no longer sufficient for you to put it up. You have to be fully interactive. Ganda nung ginawa ni Maning Villar. Naglagay siya ng mga interactive games. You can play the games on his website, etc. Maganda yan. Number 1 user ngayon ng social media, si Loren, no? Siya yung pinaka-number 1, pinaka-malaming hits. No? Pero anong social class ang tinatamaan ng social media? Sabi nga, mataas daw eh. AB ba yan? No. It's not AB, right? Because internet kape. Yes. Meron din internet cafe. So, paano ang CD&E? Hindi lang bumababa masyado sa E. Pero yung D, C, at least until Redeem Market. And if I may react lang, I tend to agree, with the importance of social media kasi apparently, based on results which Nielsen came out with, nagkaroon ng shifting ang audience media consumption, so much so that yung drive time for broadcast media has shifted Out of home. Yes. Kumbaga mas malaki ang porsyento na inuukol ng audiences sa internet kaysa sa broadcast ngayon. So talagang very significant yung shift na yan. Siguro, lalo na yun, yung iPhone mo, tsaka yung iPad mo, nakakonect ka eh. Ang isa lang problema dyan, for a candidate na hindi authentic, ang fact-checking napakadali. Ayun. Kaya yung sinasabi ni George, Google ka lang. lalabas lahat yung, if you build an image without telling, ito yung kabulukan ko, confront it. Pag lumabas yun at na-viral, buong kampanya mo na-define na. Wala kang gawin kundi sasagot. Ako nga, ginugoogle, ang dami sa akin, gwapo pala daw ako. Mali na kagad eh, di ba? Pero, salamat din. Mr. Balagtas, paano pala yung, kung kunyari, let's say, katulad niyan, may hinahawakan kayong kandidato, pagkatapos biglang may lumabas na bad breath sa kanya and it went viral. Of course, you deal with crisis management. Right. How do you go about dealing with that? Well, first of all, in crisis management, I always say, if anything wrong can happen, it will. Murphy's Law. The time to do crisis management and to hire a crisis coach is when you begin to go public. The minute you open yourself to public scrutiny, you are susceptible to crisis. You better be careful what you say and do. Even the way you look, you cannot walk on stage with your fly open. You know? Now, nangyari sa isa kong kliyente yan na tinamaan ng krisis. Kaso yung krisis na tumama, ako yung gagamitin. You see? At the height of the campaign. So I had to extract myself from the body of the campaign. Sacrifice myself. Parang ginamit kayo against him. Parang well, gagamitin ako against him. So, may mga nahanap tungkol sa akin. Yan, mabuti nila, nakausap ko din yung magdidemanda. Kasi, ganun talaga, pag bata pa, madaming inisip. Yeah. But anyway, the best thing to do is confront the issue, especially when you have nothing to hide.
Now, if we have something to hide, then we have to go into other alternative tactics. Okay? We have to swarm the attacker with a counter-offensive. We have to bring up the positive side. We have to build firewalls against the reputation. Okay. We have to make sure that we are able to clean up his environment. Ganyan. Napakadaming kailangan gawin pagka meron kang tinatago. Kung wala kang tinatago, come up front, come clean. Pero you can survive a crisis. A politician can survive a crisis. Well, it depends. It depends on the crisis. I know a politician who survived the worst crisis. Nakulong ng katagal-tagal, ngayon may pinadidisqualify. Pucha, panalo palagi. Ang anak panalo, kapatid panalo. Sabi nga niya sa akin, Isang peninsula. sabi nga niya sa akin, maski aso ko, pagka nilagay ang pangalan ko, boboto yan. Ganon ka-kumpiyansa siya. Kasi talagang makita mo naman, mahal na mahal ng tao eh. Mahal na mahal ng tao. Pangapapala, kasi kahit sino lumaban dyan, di ba? Panalo yun. Di ba? Kung may potential na may crisis yung politician, pag gumagawa ka ng image building, you don't project him as like a saint. Kung alam mo siya. That's why you should have a dossier when you confront yung first step pa lang. Si George kasi has stock knowledge eh. Ako, I have to build my dossier. So when I meet a client, sir, totoo ba ito? Nangyari ba ito? I-deny mo ba ito? So he has to be open. Kasi kung hindi siya open at magkaroon ng ganyan, tatawagan ko na si George. George, SOS, kailangan ng tulong. Hindi, yun nga, tatanungin mo siya kung i-deny niya to. What if, kunyari, let's say, somebody comes out, hindi, kunyari, let's say, there's something questionable about the candidate that would like to deny in public. Is that possible? Yes. Yeah. And can he get away with it? Yeah. Yes. Remember Clinton? Oh, I never had sex with that girl. Okay. Oh, he got away with it. Diba? Tapos na-impeach siya. Na-impeach pa rin. Pero, anong nangyari? He denied it and he got away with it and it's okay. He was none the worse. I mean, he's now one of the most popular international politicians. Absolutely. A politician used to tell me, ano ba yan, Malou? Venial sin or cardinal sin? May ganun sila. Well, si cardinal sin cannot be forgiven, ha? Bakit? You go to the catechism of the Catholic Church. Cardinal sin means that's the red sin. That's in the catechism that the only sin that cannot be forgiven because it's the sin against the Holy Spirit. Okay. Pero yung mga kasalanan na yan. Electorate natin, they're forgiving. Oh, yeah. They don't expect politicians to be Para madali sila saints. makalimot. Hindi naman issue yung babaero eh. Okay. Pero alam mo, I will also refute that kasi may extent of yung forgivable at saka forgettable, may extent eh. Kasi kung continuous ang negative bombardment, walang let up, papatawarin din may makakalimutan eh. Ang hirap. There's only one case of like that in the Philippines. Continuous, consistent, walang let up mula noon hanggang ngayon. Small girl. Hindi. Small girl is a recent phenomenon. Si Marcos. Mula nung tinira ng Amerikano yan hanggang ngayon, lahat ng mga bata dito naniniwala na crook siya. Without an iota of evidence. Pero tinira talaga eh. Tinira na eh. Consistent. Hanggang ngayon, tinitira pa rin ng media. Consistent. So much so that everybody who is born here in the Philippines, alam niya kagad, masamang tao yun. And yet, he's probably one of our best presidents ever. Right. Agree. You see? I'm very unfortunate. Okay, so wow, marami akong natutunan sa ating mga guests ngayon, ha? And well, of course, before we say goodbye, we'd like to ask for a parting shot from both of you, starting off with Ms. Tiquia. For me, thank you, Pinky, thank you, Alex. Sa akin, napakahalaga na ang mga botante to get involved, suriin ang mga kandidato, alamin kung anong plataforma nila, at bumoto kayo na ang bayan ang nasa puso, hindi lang ang bulsa. Mr. Balagtas. Oh, maganda yan. Ako, sang-ayon ako sa sinabi ni Ms. Malou. Gusto ko lang sabihin na ang lahat ng halalan ay pagkakataon ng mamamayan na sila ay madinig at sila ay makialam. No? Kung hindi kayo nakikialam, hindi kayo nakikilahok dito sa halalan na to, huwag kayong iiyak at huwag kayong uungol na yung mga nakaluklok ay puro mga magnanakaw at barumbado. Kasi
hindi kayo nakilahok, hindi kayo nakialam. So, bawat halalan ay mahalaga para sa bayan. At lalo na, mahalaga yan sa bawat mamamayan. Kailangan makilahok kayo. Sabi nga Malou, bumoto kayo ayon sa inyong kalooban. Kung ano ang inyong paniniwala, tignan ninyo kandidato, ano ang kanyang pinaninindigan. Yung paninindigan ba niya ay ikabubuti na ninyo at ikabubuti ng bayan. Okay, thank you very much, Thank you Ms. very Malou much. Tiquia and Mr. George Balagtas. Thank you. Yes, and of course, magbabalik po ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Huwag po kayong alis. Pinky, isa pala sa mga importanteng campaign strategy is to build a good image Oo naman. sa mga botante. No? Of course. Kasi syempre, alam mo naman, di ba, kailangan talaga, of course, hindi makakailana. Marami din tayong mga kandidato na hindi pa kilala. Di ba? Kumbaga, kung meron mang kilala, yung mga celebrities na yun. Di ba? Oo. So, syempre, how do you win the hearts of the voters kung hindi ka masyadong kilala? Of course, you need to package yourself. It's like, di ba, kumbaga sa advertising, parang you're selling a product. Parang ganun din yun eh. Yun lang, ang sinabi ni Mr. Balagtas, marami ding differences yon in terms of, yun nga, yung packaging a candidate in different ways. That's No? right. Oo, to reveal his yung beliefs, yung kanyang ideologies, principles, yan. Those are things that you have to consider. Natutuwa lang ako sa kanya dahil mukhang marami rin siya nakahaway ng mga kliyente niya dahil mas marunong pa raw sa kanya. Correct. Eh, hindi mo naman yata maaalis yun kasi syempre ang mindset ng kandidato is, bakit ba? Eh, pero ko itong ginagastos ko, diba? Parang I'm paying you to do the job, so might as well, give my input. Yun nga lang yung input, medyo so, nagiging OA, di ba? Yun. Pero marami talaga akong natutunan sa kanilang dalawa. Correct. Yun. Marami pong salamat sa ating mga guests na sina Malou Tiquia at George Balagtas na talaga namang nagbigay ng insight sa napakakomplikadong mundo ng campaign strategy. Ako po si Alex Colet na nagsasabing ang pagboto ay karapatan na dapat protektahan. Amin rin pong pinasasalamatan ng Ergo Contracts Philippines for the tables and chairs. They are located at 2634 Rockefeller Street, Barangay San Isidro, Makati City. Pwede niyo silang tawagan sa numerong 843-1177. Maaari niyo ring bisitahin ang kanilang website sa www.ergocontracts.com. Patuloy po tayong magpadala ng inyong mga mensahe sa amin at magkita-kita po tayong muli bukas 3:30 hanggang 5 o'clock ng hapon dito lamang sa Telebisyon ng Bayan.